Yo, what's up guys? Welcome to The Creep Show, ang channel na ko saan bida ang mga creepy pero cute nating mga tarantulas. This is a tarantula feeders video, particularly sa aking Dubia roaches. So, bibisitahin ko lang yung kondisyon ng aking Dubia roaches kasi may mga important things na dapat na alam natin pag tayo nagbibreed or nagkukulture ng Dubia roaches. Before we begin, make sure na nakasubscribe ko sa channel na to. Please also follow me on my Facebook page and also on Instagram and TikTok. Thank you. So, let's begin. And guys, this is my Dubia roaches colony. Ibisitahin ko lang to as part of maintenance ng ating Dubia. Kasi last time nung chineg ko, may mga nakita akong matured male sa colony na to. Isa sa mga critical or part na binabantayan natin kapag tayo ay nagbe-breed ng Dubia is the ratio between male and female ng ating Dubia. If I'm not mistaken, dapat ang ratio niya is 1:3. So before lumaki tong colony ko ng ganito, ang dating ratio nito is 1:3. Pero nagsimula ako ng 2:4. Namatay yung isang male ko, namatay din yung isang female. So naging 1:3 na siya. So kailangan natin i-maintain yung proper ratio ng Dubia, no? Kasi mahirapan tayong magpadami kapag masyadong dominant or mas maraming male sa ating colony. Dahil meron din silang tinatawag na competition sa female. Ibig sabihin, yung male ay nagpapatayan para sa female. So basically, ang gagawin ko is bibilangin ko kung ilan lahat ang female ko ngayon. And then, dun tayo magbe-base, tsaka natin i-ratio. Babawasan natin yung bilang ng ating matured male na Dubias. Siguro dapat kumuha ako ng isa pang lalagyan para mailipat ko itong mga trays at mabilang natin or ma-check natin kung ilan lahat talaga yung female. Okay, umpisahan ko dito sa tray na to. May isa ditong female. Then, okay, puro sub-adult to. So, ito, may isang female. Bago tayo magpatuloy, additional information lang. Paano ba natin ma-identify ang male tsaka female Dubias? Although, marami namang video na nagkalat ngayon sa YouTube about this, pero mahalaga pa rin na sa mga nanonood ng The Creep Show Tarantula, alam natin ang pinagkaiba ng male and female Dubias. So, kung makikita nyo, may pakpak na yan. Yan, gumagapang na yan. Yan ang male Dubia. And then yung shiny at pakintab na mataba na yan. Yan ang female Dubia. So, ganun lang kasimple. Ito, dito sa tray na to, may isang male. Pero wala tayong matured female. Try naman natin dito. So, dito wala rin. Puro sub-adult. Tingnan naman natin dito. So, yun. Meron tayong pangalawang matured female Dubia. And then, dito, wala. So, pangalawang matured female Dubia na yon. Okay. So, dito, again, meron tayong isa pa na matured female. Ayan. So, pangatlong matured female Dubia na ang nandito. And then dito, wala. Ito naman sa tray na to. Yun, meron tayong pang-apat na matured female Dubia. And sa last na tray, wala. Sa mga naiwan dito sa loob, wala. So meron tayong apat na matured female Dubias. Pabalik naman, bibilangin naman natin kung ilan lahat ang matured male Dubia na meron tayo. Alright, so unahin na natin dito. So walang laman. And then dito sa tray na to, meron tayong isang matured male Dubia. So isa na. Dito ay wala. Check naman natin dito. So meron tayo ditong isa sa likod. Meron din tayo ditong ito rin ba yun? Isa. And then, tatalikod natin dalawa. So, bale, dalawang matured male Dubia. So, in total, meron na tayong tatlong male matured
Ethiopia. Na dapat ang ratio, kung meron tayong 4 na matured female, 2 lang dapat yan. So, dito pa lang, lagpas na yung bilang, mali na yung ratio. Ito, wala. Wala rin dito. Alright, so dito. Check natin maigi. Wala rin. So, meron dito isang matured male dubia na iwan. So, this will make ang total ng male matured dubia natin ay 4. Yung mga sub-adult dubia natin. So, hindi natin sila mag-genderan, kaya out of the equation sila, no? Meron tayong 4:4 ratio, which is not good para sa colony natin. Ang kailangan natin is 2:4 at least. So, kailangan natin mag-alis ng 2 matured male dubia. Okay, so, eto no, inalis ko lang yung 2 matured male dubias natin to balance the ratio. Now, meron na tayong 4 matured female dubias sa loob. And then, meron na tayong 2 matured male. Okay, so again, yan ang isa sa mga dapat na ratio ng male and female dubias para makapagparami sila or para makatulong din ano, sa pagpapalaki ng colony ng ating feeders kagaya nito, na dubia roaches. Okay, so ito yung 2 matured male na dubia. Ano gagawin natin dito? Sa tingin nyo, pwede natin ito ipamigay sa mga kapwa nating keepers na kinulang naman yung ratio ng kanilang male, ano? Or pwede rin natin siyang ipakain na sa ating mga matured tarantulas or sa ating mga matured exotic pets. Pero ako, I think, ipapakain ko na lang siya sa aking tarantula. Okay, ito yung matured OBT natin. Female OBT. So, papakain natin to. Since ito'y hindi pa rin naman nakakakain na lang. Right. Ano ba? Saan ko muna? Sana hindi siya bumulti or lumabas. Dahil naging hobby niya na yung lumabas, ano? Pag binubuksan ko yung enclosure. So, kunin lang natin tong isang matured male dubia. And then, ipapakain na natin sa ating matured female OBT. So, yun. Ang takedown ng ating matured female OBT. At bago tayo magtapos, a shoutout muna kay Andro Emeterio Baltes na palaging sumusubaybay at nakaantabay sa The Creep Show Tarantula. Maraming salamat sa suporta. Shoutout sa iyo. And dito na nagtatapos ang ating video. This has been The Creep Show Tarantula. Keep on sharing the good vibes of Tarantula Keeping. Have a good day and happy keeping sa inyong lahat. Bye!